Ayan mga bay, nandito na yung order natin sa Shopee. So, grabe yung pagkabalot. So, tignan natin sa loob nito mga bay kung goods ba yung order natin. So, galing to kay Berting. So, ayan mga bay. Ito na po kay Berting. So, salamat kay Sir Berting. So, may resibo po siya mga bay. Oh. Ganyan. So, goods talaga to si... Uy! May... Grabe to si Sir Berting. Thank you Sir Berting sa... Wow! Ano, padala mo na truck po. Ayan, dalawa pa to. Isa. Goods. Grabe. So, buksan na natin sa loob nito. So, grabe yung pagkabalot mga bay ni si Berting. So, goods na goods talaga to. Ayan. Ito po siya mga bay. So, ito po siya mga bay. So, yan po yung bago natin na Sikandari. So, dalawa to mga bay. Yung isa hindi pa nakarating. And good. So, thank you kay Sir Berting mga bay. So, mag-comment tayo doon mga bay. Maglagay ng rate sa kanyang ano po, binibinta. And good. So, original to mga bay. Mga bay, nandito na yung order natin, yung isa natin na clutch shoe at saka clutch plate mga bay sa ating Red J. So buksan na natin kung anong nasa loob nito. So galing to kay Serens. So thank you kay Serens Motopads. Thank you kay Serens kanyang pagpadala sa ating clutch shoe. Ayan, ito po yung clutch plate na bago natin mga bay. O, ganyan. At ito yung ating clutch shoe. So, ito po yung ubo sa ating motor mga bay. Ito yung wala na dito mga bay. Ito po siya. So, ito po yung box niya, genuine parts. Ayan. So, thank you kay Serens mga bay. So, goods, ito yung clutch plate natin. So, may plano tayo mga bay na itong clutch plate mga bay is dalawa natin ilagay para matigas siya kung pwede. So, i-try lang natin. Kaya mga bay, kita-kits tayo sa pagpa-install natin kay Sir Richie Boy. Richie Boy, so magpakabit na tayo sa ating clutch shoe. Ayan yan yung clutch shoe, yung clutch pa natin, secondary clutch at saka clutch spring. So mga bay. So nandito si Sir Richie Boy. So tayo ang pinakaunang customer dito mga bay. Yung wala ko din. Kaya wala ko din. Para sa pinito guys. Mga goods pa naman. So yan. Bawa na iya sir. Iyawan sir. Bawa na iya. Basig na kahiring. Ayan mga bay, natanggal na. So, excuse muna tayo mga bay ha. Yan, bago yan ang ating clutch lining mga bay ha. Hindi natin yan palitan. Kasi bago pa yung kabit natin. Sa Honda yan genuine parts na Wave 125 mga bay. Yung clutch plate natin, dalawa yung ikabit natin. At ito, palitan natin to lahat mga bay. Natanggalin natin ni Sir Richie Boy. So, buo otro ta ba? Yan mga bay, may kain na mga bay. Grabe. Ito mga guys is ilagay ito sa ating bago dito kasi wala ito mga bayo. Hindi ko alam kung anong tawag nito mga bayo. Kasi tawag ni sir? What? Tawag nito?
Ayan mga bay. Tanggalin na ni Sir Richie Boy at ipalit yung bago natin. Ayan. Transfer. Yung sa gitna mga bay, may plastic yan at saka stick bearing at saka kunting spring. So dapat yan mga bay, hindi yan mabaliktad. So matigas siya ipasok mga bay, hindi siya basta-basta at may dinaskarte na ginawa si Sir Richie Boy yan mga bay. So mas maganda yung diskarte niya mga bay. So ganyan sa diyan talaga mga na portion mga bay, hindi talaga yan na ikabit na hindi natanggal yung mga stick bearing, natanggal talaga mga bay. Yun po siya mga bay. Oo mo gani. Anong spring may kuyaw. Ay, agay. Agay. Nakurot lagi din ako kahulog. Astilan. Nabungkag na. Oo na rin. Pinaka. Ngayon, sige niyo ako lang. Yan, lagyan to ng grasa mga bay. Nalagyan na siya. Oo, wala tayo mamulay batangan na sa spring. Tuyo po na lagi na hanay. Sulon-sulon dito nilang taot ba? Ayan. Pasok na mga bay. Goods. Lagi po. Iking. Tigaan dyan. Mawawid na siya yan. Pag-ana, free na siya diya. Pag ibalik. Maganda rin siya. Kainan nila siya. So kanang Free wheel siya. Free wheel rin siya. Kung nabalik ang tao, nabalik ko diyang Tuyok niya. Sana. Pulbahinam. Yan mga experiment tayo dito sa clutch plate. So subukan na dalawa yung ikabit mga bay. Kung pwede. Yan, ito yung luma na clutch plate. Pero murag tiad na kayo siya ba? Subukan namin yung dalawa ilagay. Kung pwede. Experiment yan mga bay ha. Experiment yan mga bay. Tignan natin yung sigahin na kaniba. Testingan. Ayan ni mo. Yan, ikabit na.
Experiment. Pero matisting naman nagkambya di pa mataod diyang cover dyan, no? Dili po. Ay, Kaya mo, gusto mo ito siyang clutch. Dapat itaon din sa ano mo. taod siya, ihatistingan. Antay lang yung bitog. Nagtiil. Dalawa yung clutch plate natin, so masusubukan natin ito mga bay kung may kaibahan mo to. So, okay, kapit na yung cover at saka subukan kung may kaibahan ba yung cover. So excited na ako mga bay sa kambyan natin kung hindi ba masakit sa tiil. Ayan, sinubukan na yung kambya mga bay, parang so yan mga inadjustan ng mga bay kasi wala yung sa ibaba, walang clutch na ayaw pa ni so yan mga bay, natapos na mga bay, so salamat kay Sir Richie Boy, so goods. At yung cambio niya mga bay, balik stock na yung cambio niya. Ayan. Bumalik siya sa stock niya mga bay. So masubukan natin ito mamaya mga bay pag patakbo natin kung may reklamo ba tayo. So yun nga bay, nandito tayo sa Dun Moto Hub. So kay Sir Richie Boy. Ayan. Sir, salamat sir ha. Kay Dun Moto Hub mga bay. So ayan mga bay, natapos na siya mga bay. So abang-abang sa top speed nito. So subukan natin ito yung top speed mga bay. So ayan lang.